Tumingin ka nga, Kuya Mike, dito. So, humihili ka kanina. Sabi mo ng hulig mo. Sabi yun. Hariko. Nyate, bebe. Ano, yung sounds kasi hindi may kanina. Malakas, bilis mo. Sabi mo. Ganon. Tapos sabi ko, ano kaya kung lahat, ay sabi mo pala, ano, maghihili ka rin? Tapos sabi ko, oh, ano kaya kung lahat tayo naghihilig, sabay-sabay tayo na tapos naghihilig, tapos nagsasagutan tayo. Sabi ko, ang hilig ni Kuya Mike, ganyan. Ganun. Hindi, may sinabi ka pang Tapos nilalagyan mo ng pangalan. Nilalagyan mo ng pangalan, diba? Tapos sabi ko, ang hilig mo ganito, Mike. Tapos sabi naman ni Tala, Kuya Lisa, or Ala. Tapos ito naman si Bunso, Bunso. Ikaw? Wala. Oh. Ay, lang sabihin. Ano sound mo? Wala. Imposible wala. Ganun lang. Hindi na ako naman. Tapos, ang grabe ka talagang tao ka. Game? Ikaw muna po sa mauna. At bakit ako? Ikaw nagsimula nun. Bakit ako kumain nga ako nito? Ikaw nagsimula nun, syempre. Sige na, Ayaw game. kong tumawa. I'm hurting. O, dali na. Start na, oh. Okay. Ang utak mo talaga. Grabe siya. Game na? Tapos dadayain pa ako nun. Ano dadayain? Hindi kita dadayain. Ako ang magkakalog, hindi ikaw. Ano ikaw? Bakit? Ikaw nga pipili. Ito na. Paano ko pipiliin yan kung ikaw nagkakakalog? Dali. Paminta. Oo nga, pag pinili ko tawat ang lumabas dyan ay halaman, anong gagawin ko? Durian. Ay, pa pinapili mo pa ako. Sige na, game. Pa pinipili pa niya? Ano kayo guys? Kaya nga ako ang magaganyan. Kasi kung ano yung lumabas, yun yung makukuha ko. Ayun nga, ganun din yun. Ay, pag pinapipili mo pa ako kung halaman or durian. Kaya ay, nga, di ba sinishare ko ganyan. Ah. Tapos pag sinabi mo, di mo pumili ka na, kung nga sinabi mo, halaman. Tapos ito ang lumabas. Di durian, dayain mo yan. Wala kang magagawa, no choice ka. Ako, halaman. Hindi, kung ano na rin lumabas. Ganon. Oo, kasi paano kung pinili ko is tao, lumabas ay halaman. Hindi ganun pa din yun. Kaloka, pinapili mo pa ako. Hindi naman pala yung kinukuha ko yung lumabas. Dali lagi. Tao. Paminta, di ba? Anong gagawin ko dito? Lagay mo dito. Nang utak yan. Ikaw naman Kuya Mike. Mamaya na, gawin mo muna, bilis. Dali. Ay, ang dami. Teka lang. Uy, bakit ay, yun na yung tinaktak mo, kunin mo na yan. Dali na. Anong gagawin ko? Grabe ka, babae Dali ka. na. Masarap doon yan. Ano masarap doon yan ang black pepper. Ito. Buti nga pinagpag mo eh. Ikaw naman. Hindi, pag ganun Kuya Mike, ako ang nagsabi nito. Ay, ikaw ba nagsabi? Ikaw sumunod sa... Hindi Kuya Mike. Kasi pag ganun yun. Hindi, pag ganun nga eh. Kuya Mike, Iganan mo, di ba iganan. meron? Di ba meron na ako yung doon sa ano ko, yung sa coffee. Kaya ikaw, Meron din na ako niyan. ikaw Sa na. durian. Hindi. Ano sa duya? Ikaw na. Sige na. Go. Sige na. Ako talagang pasaway ito. Taas mo. Tao. Ano? Tao ka pa dyan. Durian. Lakas mo. Sumlapitin mo. Ang layo mo eh. Ito. Ay, Durian. mas gusto ko pa mo pepper eh. Saan yung durian? Ayan o. Kaya mo yan, Kuya Mike.
take a deep breath. Then count 1, 2, 3. Ang tagal kong mawala itong taste na to. Ako ito tinatamo na yung mukha mo. Pasensya na. Sakit yun. Oh, si Tealan na. Masakit yung Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Akin na yun. Hindi ako tuloy makadighay. Teka lang, teka lang. Teka lang, ha? Ito na, ito na. Ito, hoy! Ay, durian to eh. Ay, excuse me? Ang kunti. Lahat yan. Lahat yan. Your last chance. Ikaw na. Kaya si Ate Alang mag-shake eh. Ay, ganon, ganon. Kita mo ano na nga? sana. Basta ano nga ikot to eh. Hindi ka tulad yung isa dyan eh. Hindi dyan inalog-alog. Ano ako niya? Ta. Nakuha ini. Durian to tao. Oh, gusto mo na yan? Oy, mukha. Ay, parang nangangako ka pa ng may lilipat pong tao. Oo naman. May kalahati. Ano ka? Excuse Hindi. me. Ang laki-laki na Yung kailangan. paminta nga, ang dami-dami. Inano mo ko, binawasan mo ko. Oy, subusin mo na yan. Ay, hindi. May isa pang ikot ah. Akin yung tubig ko ito. Ang tapang, no? Last round. Hindi ko pa nga nasi-shake. Pinapadaya na kagad ako. Shake it. Hindi oh, ganun-ganun. Shake it, shake it, shake it. Ano bang gusto mo tanong? Oh, tao pa din. Ay, you believe it. Damihan nyo. Oh. Sabi, Ang pakita mo dami. dyan, pakita mo. Pepper, black pepper, black pepper, black pepper, black pepper. Maiiyak. Isali natin. Isali natin si Ate Ella mukha. Ganyan. Sinalim pa sa naman yun. kalungkuhan nito. Sanay naman yun. Hindi, pepper pa eh, pepper. Pero walang daya. Al for sure, kay Kuya. Kay Kuya Mike na yan. Kuya Mike. Ano rin? Ang galing. Ang talino nitong durian na to. Alabas na. Kainin mo na yan, Kuya Mike. Lahat na yun. Hindi, ubusin mo na yan. 140. Ubusin mo na. Bumalo sa akin. Ubusin mo na Kuya Mike yan. Hoy, hindi mo nakakain yung yung durian. Yung durian taste. Baho. Yung durian taste. Iiyak. Pinapawag sa'yo na talang parang yung tas. Sino mo? Matalino din yung isang yun eh. Ayaw nyo, pinapakupos ko yung Ba't mic eh. mo tinanggal? Kaya ko makainin yan eh. Kainin. Kainin. Ang sarap ba? Masarap. Naiiyak. Kuya Mike nila pa. Sarap ba? Sarap ba? Manganganak na siya, manganganak na. Naglilihit. Halatang masarapan si Kuya Naglilihit Mike. na durian. Favorite niya po yan. Favorite niya po yan.
Alo, lilihin na ikaw. Pusok ka. Iyak ko. Oy, Ate Ala, ikaw na. Ate Ala. Ay, tingnan mo naman ako. Sinushare mo na ko. Oh, dali na. O, para makita mo na, oh. Oh, yan. Sa'yo na yan. Pusin mo na lahat yan. Ang lakas, diba? Ay, paano ko inom eh? Yes, Durian Hot Choco Challenge. Durian hot chocolate. Ano tiyan natin? Durian hot chocolate. Hot Choco Challenge. Para ako umiinom ng alak. Akala ko ba Hey, saan tayo na-order? Ha? Paano ka tayo order? Let's go! Durian Hot Choco Challenge! Oo. All the way mo na! Yung bulak mo meron ng chocolate. Ouch! Share nga muna. Kailangan talagang may ganun. Isa pa. Game na to. Ubus na to. CR lang. Ate, ano umiinom din na. One, two, three. Go!